Such a beautiful snow. Ayan. Actually, snowstorm to. Winter snowstorm. Ayan. Kaka-start lang niya. Pero tingnan nyo. Ang kapal na agad. Yan. Kakapal pa ito mamaya. Ang ganda niya. Pero ang lamig. Wala pa akong gloves. Woohoo! So beautiful. Snowing. Yung mga kapal na sa buhok ko. Ganda, no? Parang lamig. Ayan, mega love shout out Team Ohio. Ayan, Meds, Sis Isabel, Kuya Jo, Sis Ana, Sis Pinkor Mom, Sis Marinicet, Bro Christian, Bro Glenn, Bro Esma, kapatid RB Pizarras, mega love shout out. Lalav Shello. Nanginginig na ako. Naglo-loading. Tapos na ba sis Ana, tapos na Sasuki, Bro Deloy, mega love shout out. Okay, yan. Si Papa Yaj. Sino pa? May kodigo na ako. Ayan. Mega love shout out. Ayan, ulitin ko ulit. Sis Ana. Lamig, oy. Sis Ana, Papa Yaj. Walang lamig. Bro Christian, Lalab Shello, Chris Capco, Bro Glenn Solo, Med, Sis Isabel, Bro Ismael, Kuya Jo, Sir Josh Naron, Mudrangala, Sasuki, Bro Deloy Marinero, Sis Marinicet, Sis Pinkor Ma'am. Woo! Lamig, oy! Berks 3, Sis Red, Sis Robbie. Woo! Ang lamig na. Aray! Bro Rav Mai, kapatid RBP Saras, and Giselle, and who else? Kaloko mo. Si Chris Capco, ayan. Ayan. Na-mention ko na lahat, di ba? Lamig, oy. Nanginginig na ako. Ang pula na ng kamay ko. Ayan. Wait lang. Ang lamig, oy. Ayan. Nag-love shoutout sa inyong lahat. At syempre sa mga team na Jerome Jao. Ayan. Sa team Jao. Mag-love shoutout sa inyo at sa mga
Team Oga, mega love shoutout si Scary, ayan. Tsaka si lamig. Gusto ko saan pumunta doon, kaya lang hindi na kaya ng ano ko, ang pula-pula na, nilalamig na ako. Sino pa ba? Mga ka-team premier ko dyan. Tsaka sa team Hainan, mega love shoutout. Sa mga members ko, syempre, mega love shoutout sa inyo lahat. Bayi Maricar TV, mga taga San Ignacio, Gapat Sorsogon, mega love shoutout. Ayan, naka 10 minutes na ba ako? Kumplituhin ko lang siyang 10 minutes para ma-upload ko siya. Wala na tong ano, edit. Ayan, tingnan ko muna. Ayan, 6 minutes, meron pa. 3 minutes pa. Oh, ayan. So yung snow, ayan. Yan. Pwede na itong halo-halo. Ayan. Sahog na lang yung kulang, guys. Pahingin sahog. Ayan, maghalo-halo tayo mamaya. Kasi wala kasi akong pansahog eh. Pwede kasi siya. Malinis kasi siya. Actually, kinakain nga nila. Kasi malinis. Yung hindi pa naapakan, syempre. Ayan, tingnan. Puno na yung aking ano. Ayan, boots. Ayan, ako lang dito mag-isa. Kasi yung asawa ko nasa work pa. Ayan siya. Ayan, puno na yung kalsada. O, tingnan nyo. Puno na siya. See? Ang ganda niyang tingnan kasi ang linis. Ayan. Ayan, nakalimutan ko i-shoutout si Sis Lelipet. Tsaka si Bro Loper. Ayan, make a love shoutout. Windshield ng kotse, wala na. Ayun sa lang muna. Team! Oh. Ha? You. Yay! Chamberlain. Ano kapatid mo kapal doon? Kapal na. Ayan, Chamberlain. Chamberlain. Ayan, hanggang mamaya pa tong snow kasi snowstorm. Ayan, yung sinasabi nila. Ayan, baka mamaya maging mataas pa to. Ayan mo. Ayan. Meron halika dito, mag-snow angel tayo. Ganun ba? Snow angel. Hi guys, welcome ayan. So, this is the snowstorm. Ito siya. Mahangin, grabe mahangin. Kanina konti pa lang siya, ngayon tingin naman. 4 inches na, no? Mamaya magahal pa. Ayan, may kalap siya sa lahat. Saka sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng subscribers ko, and sa lahat ng members. Happy New Year! Happy New Year sa inyo lahat. God bless us all. Ayan, sana maging maganda na yung 2021 natin. Sana mawala na lahat ng mga pandemic na yan. Para maging back to normal na tayo. Ayan, thank you guys. Love you. It's waiting for you. Wow! Oh my god! Hi! Hi! Sige! I love you! Love you too. You like it? Oh my god. Love you. Woo! Wait lang. Let's go. Let's go. Are they flowing? Low. Yeah, they are.
Wow, matigas yan. Ay! Hindi mo yun. Yan. Okay, pwede magpa-slide doon. Mas maganda siya. Oops! Ayan. Ayan, tapos na akong nabasay. Nakaligid ko lang. Uy! Matigas. Yan siya. Ayos na siya. Ayan, matigas yun siya. Ito yung ano, nakakatakas mag-try pa dito. Kasi madulas masyado. Madulas siya. Pero nilalagyan naman nila ng asin. Kasi yan. Nakakata ng tusok. Yun yung love shoutout sa inyong lahat. God bless and Happy New Year! Ayan. Happy New Year! Nakakambaliw dito. Ako lang dito sa labas mag-isabing mo. Ayan, thank you! Bye-bye! Love you all! Ha? Ayan, thank you for watching, guys!